ikaw yung nagdumi, Yung di dumi ba? yan, dito nakatayo. Dati nadating dito, tignan mo Dapat yung ikaw yung nililinis. Halika dito. Later, bitches. Tao ka ba? Cuando tú me mueves el culo, mi nombre es Nicolás y Naninigurado. ella grita. Esto se fue mundial. A mí hay que bailarme todos los días, tú no me puedes pichar. Yo sé que te va a gustar. Tú te pones de espalda, que tu papi se quiere vaciar y que... Ano masasabi mo dun? Baka di ka talaga mahalaga. Alam ko ba, tinawag niya tayo ng feeling sikat. Eh, siya nga pasikat! Bakit? Para pag umiyak ka, kasi pinalis si Ace. Ano yan? Ano yan? At bomba! Oh. Wala isang Bakit? putok pa lang, sabog ka na.